Alright, so isang magandang buhay po dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market at sa ating mga taong bumibisita, no, para mamili ng mga murang presyo ng mga latagan na ibinebenta ng ating mga vendor dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. So ito pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Bentahan po dito ng mga galunggong, dakot-dakot na po, no? Magkano isang dakot? 50 lang. O, 50 pesos isang dakot na mga galunggong, oh. Mga pang Shanghai, pwede po yan. 50 pesos, kung magsha-Shanghai kayo ay masarap po yan, no? Isang dakot po, 50 pesos na mga galunggong. At ang mga bangus po natin dito ay 130, 100 isang piraso. At dito po yung mga isdang makikita po natin. May tumpukan din po dito ng mga pusit. Tapos may mga malakapa, sapsap, halo-halong isda, mga torsilyo, kalaso, at isdang pagi, lapu-lapong itim. So yan po yung mga latag po dito ng mga isda na inyong mabibili, no? So bossing, matanong ko lang po yung presyo ng mga sapsap mo. 50. 50 sa mga isdang tawag dito, malakapas. 50 na lang din yan. Ayun po yung mga presyo po dito, no? Yung mga halo-halong isda, yung mga torsilyo. 60. So 16 kalaso. 40. 40. So sabay-sabay na natin lahat yung mga update ng presyo. Dito sa mga pagi mo maganda. 30. 130 po sa mga kilo. Lapu-lapong itim. Dos. So yun po yung mga update natin sa kanyang mga presyo po dito ng mga isda na inyo pong mabibili. At yung mga isdang langaray, ayan. So halo-halo po, no, na mga isda po rito na sa mga latagan na inyo pong mabibili. Boss, salamat, thank you. Dito tayo sa mga bangus na kada piraso ay 120. So yan po yung mga tilapiyang Batangas. Good morning, Mars. Dito ayan yung mga bangus natin, 120 sa piraso, 140 sa mga gulyasan. At mga tumpukan. Magkano tumpok? 50 pesos po sa mga tumpukan po ng galunggong dito. Magkano per kilo? 200 sa Dito sa malalaki. Oo. Ayan, 200 pesos po sa malalaki at 140 sa mga maliliit. Presyo pang masa. Presyo pang masa po yung mga galunggong po natin na binebenta dito sa Malabon Fish Market na talaga nga naman ay sulit sa mga presyuhan. May halagang 50 pesos at makakapagprito ka na ng gusto mong galunggong. Salamat, pre. Good morning. Yan, dakot-dakot, 50 pesos, no, na mga tumpok. 50 lang, 50. 150 pesos yung mga tumpukan din po. Ganun din po dito, 50 pesos. 50 lang yan, sa lima pa yan. 50 lang. Yan, 50 pesos na mga kabase, no. So, yung mga presyohan po dito na gusto nyo pong mabili at makatipid kayo, syempre may mga 50 pesos din po na kanilang binibenta na mga galunggong. So, mga galunggong dito ay dagsa. Lalo na yung mga bangus natin dito na binibenta na kada piraso ay marami rin, no. So, ganito po yung sitwasyon at sa bandang ibaba ay napakaraming tao. So, tuloy-tuloy pa ang ating update. So, ito yung 50 pesos. Yan, 50 pesos po mga tumpok ng galunggong. Naglalaman po ng mga 10 pieces o 11 pieces yung kada tumpok po na mga galunggong natin sa halagang 50 pesos. At 140 po ang per kilo. Ayan, no? Press na press po ninyong mabibili na mga galunggong. Sa malalaki magkano po? 240. 240 naman po dito sa malalaking galunggong. Tapos torsilyo, ayan. Tapos alumahan. So yan po yung mga latagan po dito. At ito po yung mga kada piraso ng mga bangus, no?
120, 100 yung mga kada piraso ng kanilang bentahan. Alright. So yan po yung sitwasyon sa kanilang mga latag dito ng mga galunggong sa bayan po ng Malabon Fish Market. Bossing, thank you. Thank you, Pusladog. So lipat naman tayo dito sa kabilang side na bentahan din po ng mga isdang bato, bangus, tilapia, Batangas. So i-update natin yung kanilang mga latagan dito na sulit presyo sa mga latagan. Arin, good morning. Magkano gulyasan? 150. Di na kita inabutang kahapon. Oo. Baka papakol mo na latag, tupukan na. Sa mga bangus, magkano kilo? 200 pesos po yung kilo no, ng mga bangus natin dito. Yung mga tilapia Batangas, 120 po na per kilo. At ang dabahita po natin ay 180 ang per kilo. Pre, salamat. Tapos dito galunggong, mga dalagang bukid. So ito po yung mga dalagang bukid natin, mga talakito, lapad na dalagang bukid, gulyasan. So ito po yung latag ni Paring Rodi dito sa Malabon Fish Market, no? Mark, good morning. Magkano dalagang bukid? Dito sa ganito. 200. Pati dito, ganun din. 220 sa lapad. 180. Ayun, 200. Ayun, 220. Yun po yung mga presyo po dito ng mga dalagang bukid, no? Sa kanilang pwestuhan dito. Salamat, Mars. Thank you. Dito tayo kay Kuya Warren. So, ito yung mga latag niya ng mga isda, mga talakitok din, lapu-lapu, sniper, pinluan. So, maraming mga latagan ngayon dito ng mga isdang bato, no? Ito po yung sniper. Ayan. Gilipit ka na, Kuya Warren. Ang bilis naman. Magkano ngayon yung ano mo, lapu-lapu? 260 sa mga pinluan. 280, no? Sniper 200. So yan po yung price update po natin sa latag ni Kuya Warren dito, no? Mga isdang bato. Ayan, no? Mga isdang bato na inyong mabibili sa kanyang pwesto. Pwestuhan po to ni Kuya Warren. Kuya Warren, salamat ha. Thank you. Shout out. So, yun po yung mga update natin. At ito pa yung mga latag niya, oh. Labahita. 180 po ang presyo ng mga labahita. So, sulit presyo pa rin yung mga isdang bato na latag po dito sa Malabon Fish Market. Kaya Warren, thank you. Dito tayo sa latagan naman. May mga latag tayo dito na magaganda, oh. Labahita rin. Wala si Boss Ari. Tapos mga tawag dito, pagi. Tapos 150 po sa mga parrot fish. Brenda, magkano ngayon sa lapu-lapu mo? 250 po yung mga lapu-lapu. So yan yung mga ina-update natin ng mga tagiti, 180 po ang per kilo. So yan po yung mga latag din po dito ni Boss Arit at Brenda ng mga isdang bato na inyo pong mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. So Brenda, salamat po. Tapos dito naman tayo kay Nanay Noemi. Nanay Noemi, good morning. Shout out po. So ito yung mga presyo ng kanya mga kada piraso ng bangus. 130, 150. Yan po yung per piraso. Tambakol po at gulyasan ay 130. Papakol tumpok, 100 pesos. 100 pesos tumpok, lahatan na po yung mga tilapia Batangas. Ayan yung mga natagan po dito. Nanay Noemi, maraming pong salamat. Thank you po. Magkape po muna kayo. Thank you po. Salamat din. Salamat po. Dito tayo sa kabilang side naman po na bentahan din po ng mga tumpukan, no? So, update natin yung kanilang mga presyon. So, dito kahapon ay dagsa yung mga tumpok ng galunggong. Pero hanggang ngayon pa rin po, ang mga galunggong ay 50 pesos pa rin po yung bentahan nila ng mga tumpukan. At minsan, ginagawa nila 40 pesos tumpok dahil nga sa dagsa, no?
At mura-mura ang mga presyuhan. So tatawid tayo sa kabila. At may mga dumadaan ng mga motorista kaya hindi pa tayo makatawid. Alright, so medyo maluwag. Tatawid tayo. So ito yung mga 50 pesos tumpukan ng mga galunggong. Seryoso eh. Birthday mo daw. Nagturuan nga yung dalawa. Ayan po 50 pesos no? Na mga galunggong. 50 pesos din po. At dalagang bukid 100 pesos tumpok at 50 pesos din po dito yung mga galunggong na tumpukan. Puro galunggong hari na update. Ayan. So shout out po tayo. Good morning sa'yo. Hello, good morning. Welcome to the world, Philippines. Ayan po si tatay na nagbebenta po ng kanyang mga paninda. Kuya Nestor. Ayun, Kuya Nestor. Pinakilala niya na po yung pangalan niya ngayon, si Kuya Nestor. Shout out po ha. Good morning sa mga taga-Samar, Tacloban. Nandito po si Kuya Nestor sa Malabon Fish Market sa Maynila. Salamat po Kuya Nestor, thank you. At iba pang latagan dito sa Malabon Fish Market na ating pang may update at galunggong pa rin po sa tumpukan. Talagang tambak ang galunggong, no? Bumaba ang 50 pesos. Pagandahan na lang po ng bentahan ng tarya ng mga kinakamada nilang mga kada plato na bentahan po ng galunggong dito po sa Malabon Fish Market. Alright, so ito po yung mga latagan din po dito. Mga sinumpok na lumot, pusit. Alright, so dito naman tayo. Galunggong po natin dito ay 100 pesos na naman po ang per kilo. 50 pesos tumpok. At mga yellow pinto na po natin dito ay 200 pesos, no? Ayan ang mga tumpok. So shout out sa iyo Kabugris. Wala si Kabugris. Mukhang nagpahinga. Nagpahinga sa kanyang pagbebenta ng mga bangus na kada piraso. So ito naman po yung mga tumpukan, 50 pesos yan. So grabe, 50 pesos, no? Talagang bumahana ng mga galunggong dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So shout out sa iyo Renz. Good morning. At yung tumpukan din po niya na bentahan dito. Magkano tumpukan mo? 50 pesos din. Ayun, 50 pesos po yung nakakamada. Legit po yan, no? Na mga tumpukan po dito sa bentahan sa Malabon. Malabon Fish Market. Sa sa Beril, sa na 32 kay followers. Ikaw? Maganda na yon. Marami na akong million views ang kaso. Yung edad ko, dapat matagal na ako monetize. Edad lang talaga magkakaroon problema doon. Wala kang sa 18, wala. Hindi ka pa rin ma-approvean. So yan yung mga latag, no? Kaya antay ka muna na mag-birthday uli. So 50 pesos. So yun pa yung mga nakakuler na pinibenta po nila na mga galunggong. Alright. So yun po yung ating update sa kanilang mga latagan dito sa 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So shout out sa iyo. Atras. So dito tayo sa mga gulayan naman, no? Balikan natin. At maganda yung mga latagan ng gulay nila dito, no? Yan po ay may mga 20 pesos, 50 pesos sa mga kada balot na inyong mabibili. So shout out, good morning po. So 20 pesos, ang kamatis 20 pesos din. Yan po yung mga nakatarya, no? 10 pesos, 20 pesos. Mga tumpukan magkano po? 10 piso. Yan po yung mga saktuang mga gulay na inyong mabibili, no? So salamat po, thank you. So ganito rin po dito yung mga halos pare-parehas lang po yung mga bentahan nila dito ng mga gulay sa mga presyohan ng kanilang mga nilalatag dito, no? So may mga 10 pesos, 20 pesos, 50 pesos sa mga nakabalot na mga sibuyas, kamatis, at ganito rin po rito.
Ayan po, yung mga latagan din po dito, 20 pesos. Meron din pa mga bawang, sibuyas, kamatis, no? So yan po yung mga ina-update natin sa mga latagan po dito sa mga gulayan, dito po sa Malabon Fish Market. So dito naman tayo kay nanay. Pechay, 20 lang yan, boss Lando. Ayan, pechay, 20 pesos po yung tumpok. 20 lang din yan. Ayan, 20 pesos din po yung tumpok na mga sili. So shout out sa Panganiban family. So good morning, no? Nakapanganak na si Gandara. Babae. Ngayon, hindi sila nakapagtinda, Nay. Pero si Gandara, wag muna kasi baka mabinat. So magkano po yung mga nakatarya? Yung ano, 50 yung pakbet, bagong-bago, mabilis sa akin yan. Ayan, 50 pesos po yung balot ng pakbet. No, wala yung mag-asawa dito. Si Gion, saka si Gandara. At kapapanganak lang ng asawa. So yan po yung update natin dito sa mga gulayan sa Malabon Fish Market. Pagkayan ko na lang ng okra, binili ko lang din niya, mahal na yung okra. Hindi pa bumababa. So shoutout sa iyo, Gary Panganiban, ha. Shoutout sa iyo. Good morning, good morning. At nandito ako sa pwesto ng iyong mother. Alright. Nay, salamat po. Thank you.